Tayo po ay dadako sa atin pong series number 6. Linawin lang po natin ang mabuti sapagkat ang atin pong pinag-aaralan at atin pong tinutuklas, hindi po tayo lumalayo sa atin pong major doctrine. Hindi po tayo lumalayo sa aral ng atin pong iglesia. Marahi lamang mga kapatid, atin lamang nilaliman ang atin pong pag-aaral. Kaya sa bawat sandali na tayo po ay nag-aaral ang salita ng Diyos, kailangan atin pong masundan ang atin pong pinag-aaralan. Hindi po siya pwedeng baliwalain. Hindi rin po siya pwedeng hindi natin isigaw at iaral sapagkat yan po ang panawagan ng atin pong Panginoon sa huling mga araw. Kaya lagi po natin itong naka-flash ang atin pong is the emission statement. Kasi po ang ating pundasyon. Napakarami minsan pumapasok sa ating isipan sapagkat mayroon naman talaga hong mga kapatid na maninibago sa ating pong series. Sapagkat hindi po sa kanila familiar ang ganito pong aralin. Pero pinapauna po namin sa inyo mga minamahal na mga kapatid na tayo po ay hindi pwedeng lumabas sa atin pong pinag-aaralan. Tayo pong lahat ay magkaisa sapagat ito ang atin pong pundasyon ng atin pong tinutoklas uh, tinutuklas at pinag-aaralan. Kaya bago tayo papalaot sa atin pong pag-aaral, lagi nating flash po yung ating 7-day Adventist mission. Statement po natin yan sa atin pong dinaminasyon. At ito po ay ipinagkatiwala, kaya dyan po makikita niyo sa gilid ay ang steward. Yung pagiging katiwala ng atin pong iglesia, kailangan dala-dala natin ang mission statement. At ang mission statement po natin, kapatid, dapat ito ang ating isa sa puso palagi. Tayo po'y manalangin. Dakila po namin Diyos o amang banal. Sa amin pong panambahan sa hapong ito, muli po kaming lumapit sa inyo. Na sa bawat sambit ng amin pong mga labi, ito po ay nagmumula sa inyo. At hindi po kami gumagawa ng sarili po naming kuro-kuro at karapatan, kundi ang amin pong dinadala ay ang mission statement ng inyo pong iglesia, na inyo pong iniwan sa inyo pong mga lingkod. Ito po ay maging bahagi ng amin pong buhay na habang kami ay naghihintay sa inyong pagdating Panginoon, mahanda po ang aming mga sarili. At sa paghahanda ng amin pong mga sarili, kaakibat po namin na dapat po namin maalamang lahat at hindi lamang sa iglesyang ito, kundi ang buong sanglibutan na narating po ng aming mga tinig. Sapagkat ang minisahe ng katotohanan ay hindi dapat itago at kailangan mailabas siya sa buong sanglibutan. Marami pong salamat, Panginoon, sa pananampalatayang ito na inyo pong ipinakilala sa inyo pong mga lingkod at sa inyo pong mga anak. Amin po itong pagsalusaluhan. Sa amin pong pag-aaral ngayong hapon sa amin pong series number 6, Itunawa ay amin pong lubusang maunawaan. At habang kami namumuhay sa mundong ito na naghihintay sa susunod na yugto ng pangyayari at kasaysayan ng sanglibutan, ang inyo pong mga anak ay nasa inyong mga kamay. Salamat po ng marami Panginoon sa pangunawa na amin pong maranasan ngayong hapon. Tatanggapin po namin ito sa pangalan ng amin pong Panginoong Jesus. Amen. Ang atin pong mga kapatiran at kamanggagawa po natin sa Western Mindanao, sila po ay nariyan upang tayo ay samahan at manalangin. So thank you very much sa inyo mga kapatid. Unahin po natin, ang highlights po natin ay ang atin pong mission statement. The mission of the Seventy Adventist Church is to make disciples of all people. Sana po, maunawaan po natin yan. Paano mo magiging disipulo ang buong sanglibutan kung hindi natin tataglayin ang pag-aaral ng propesya ng ating pong Panginoon? Tingnan niyo po sa bandang huli. Communicating the everlasting gospel. Yung everlasting gospel, yan po yung kasaysayan ng atin pong Panginoon. Gospel. Evangelio. In the context of the three angels' messages of Revelation 14, 6 to 12, leading them to accept Jesus as personal Savior and unite with His remnant church. Ang atin pong iglesia, ito po ay remnant church. Sa huling mga araw, ang magdadala ng mensahe ng ebanghelyo ng sinugong tatlong anghel ay ang atin pong iglesia. Wala pong ibang iglesia na magdadala ng mensahe ng tatlong sinugong anghel ang atin pong iglesia. Sana po maabot natin at dito natin mapapatunayan, mga kapatid, na ang bawat nakikinig ng minsahe ng sugo ng tatlong anghel, ito po ay sa paghahanda ng pagdating ng atin pong Panginoon. Kaya ang atin pong tinutuklas, ang atin pong mission statement sa atin pong iglesia, ito po ay ating tinutuklas by series. Ito yung propesya ng atin pong Panginoon. Kasi kung babasahin lang natin, eto po mga kapatid oh ang mission statement po natin, ang pabalita ng tatlong anghel. At ang pabalita ng tatlong anghel, kailangan ito ang dalhin ng ating iglesia. Paano ngayon yan? Eh ang atin pong tinutuklas tungkol po sa propesya, ay nandyan na papaloong sa three angels message nandyan sa loob ng pabalita ng tatlong anghel. Ang pinakamahalaga ay ang pabalita ng tatlong anghel kasi yan ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Sa Bisaya pa, sipiat lang yun ang uban mga egzoon. Gamay ra kayong sipiat ang uban. Nanuman, dili man ni nila dalon na mensahe o wala sila kasabot ni ining tulo kasinugo ng anghel ug unsay unod ni ining tulo kasinugong anghel. Yung laman kapatid ng tatlong sinugong anghel, yan po yung ating pinag-aaralan. Hindi siya pwedeng itago, hindi rin siya pwedeng baliwalain sapagkat ang ating pong mission statement dadalhin natin sa buong sanglibutan libutan ang tatlong sinugong anghel ang mensahe. E eh, katulad lamang po nito. Bakit po tayo matatakot na ibunyag natin ang katotohanan na mismong ang ating Panginoon, siya yung nagutos? Basahin po natin isa-isa. Tagalog po yan. At nakita ko ang isang anghel na lumilipad sa gitna ng himpapawid na may walang hanggang ibanghelyo na ipapahayag sa mga naninirahan sa lupa. Yung Ibanghelyo, yun po yung buhay ng ating Panginoon. I-clear po natin ang gusto. Yun pong Ibanghelyo, yan po yung buhay ng ating Panginoon. Ipapahayag saan? Sa mga nanirahan sa lupa. Sa bawat bansa, lipi, wika at bayan. Dito po tayo sa pang Pangpito. Yun pong pangalawang anghel. Sinabi niya ng malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos magbigay luwalhati sa Kanya. Sapagkat dumating na ang uras ng Kanyang paghuhukom. Sambahin ninyo ang gumawa ng langit at ng lupa, ng dagat at ng mga bukal ng tubig. Napansin niyo po yung three angels message? Napansin niyo ba yung laman noong tatlong sinugong anghel kung ano ang ibabalita sa lupa? Kapatid, prophecy Kaya ang 70 Adventists at ang Iglesia ng Baljo, mayroon tayong pabalita na taglay natin ang mission statement ng atin pong Iglesia. Wala hong lumalabas doon. Mas lalo pa nating pinagtitibay, mapalad ang atin pong Iglesia sapagkat nasa linya tayo ng katotohanan. Hindi ho pwedeng itago yan, kapatid. Tandaan po natin, lagi hong may counterfeit yan. Yung ayaw na tao, yung ayaw na mga membro sa iglesia, ayaw nilang tanggapin ang three angels' message. Mamaya, malalaman natin kung ano at saan sila nasasakupan at ano ang nasa kanilang isipan at prinsipyo ng kaligtasan. Clear po yan. Wala po tayong dinagdag dyan. Tuloy lang tayo, mga kapatid. Isa pang anghel, ang pangalawa na sumusunod ng sabi, bumagsak, bumagsak ang takilang Babylonia na siyang nagpainom ng lahat ng bansa ng alak ng puot ng kanyang pakikiape. Mga minamahal na mga kapatid, huwag ho kayong magugulat, lalo tigit ang amin pong mga kaibigan na nandyan po lahat sumusubaybay sa media ministry. Lahat po ng ating tinutuklas at pinag-aaralan, naka-update tayo kung ano ang nangyayari sa sanglibutan. Isang hudya na ang daya ng Diyos kailangan maghanda sa kanyang sarili. Sabihin kasi, pastor pabalik-balik na lang kasi yan eh. Alam na namin yan eh. Yun ka po ang problema. Pabalik-balik na nga ang minsahe hindi pa natin maabot. Kasi ang tunay na naghintay sa ating Panginoon, kailangan punong-puno yung isipan at ang puso natin sa propesya ng ating pong Panginoon. Katulad lamang nito kapatid, na ating pong tutuklasin ngayong hapon, tiyak na huwag kayong magugulat, kasi ito po ay tunay na nangyari. Ang problema lang, Pastor, dapat huwag mo nang ilabas yan eh. Bakit? Kasi parang ano eh, naaasiwa kapatid. Pero tandaan natin ang sinabi ni Mrs. Y. Once na i-reject natin at hindi natin tanggapin ang pabalita ng tatlong anghel, ibinaling mo ang iyong isipan sa mga usapin na walang kabuluhan. Ang tunay na naghihintay sa ating Panginoon, maalaman ito. Naka-update tayo kapatid. Wala hong kukurap. Higpitan po ninyo ang inyong mga bakus, ang inyong pong mga sinturon, higpitan nating mabuti kung ano talaga ang kalagayan ng sanglibutan siya yung counterfeit ng atin pong aral na ayaw nila ng propesya ng Panginoon kasi dito na babaling ang kanilang isipan sa smooth na pagpasok ng kaaway ng Diyos dito po sa ating iglesia. Mga kapatid, mga minamahal po naming mga kaibigan, atin pong lakasan ang ating sounds dahil marami pong sumusubaybay sa atin. Kung nagdiminsahi tayo sa atin pong buong kapulungan, sa atin pong buong dinaminasyon, marami po tayong naaabot na hindi po natin kapananampalataya na dapat din nilang malaman ang mga bagay na ito. Bago yan sa kanilang paninig. At yung sa atin, dapat nating pagkaisahan pakinggan po ninyong itong mabuti ang proyekto ngayon ng Pope kapatid ang proyekto niya yan ang inyong tandaan ang three angels message ang sabi ng Panginoon sambahin ninyo ang gumawa ng langit at ng lupa sa araw ng Sabado pero ang proyektong ito Sabihin ninyo, wala yan, hindi mangyari yan. Mga kapatid, nag-aaral lang tayo. Darating man at hindi, at least tayo'y nasa akma na pangyayari sa banal na kasulatan. Kung hindi tayo naniniwala sa mga nangyari, hindi natin pinaniniwalaan ang atin pong doktrina at ang banal na kasulatan. Tayo po'y walang binago. Tayo po ay sumusunod sa tunay na pangyayari sa atin pong sanglibutan. Higpitan po ninyo ang inyong pananampalataya, mga kapatid, sapagkat ang atin pong iglesia ay nalalagay siya sa alanganin. Manood po kayo, malalagay tayo sa alanganin, kapatid, kung ang ating prinsipyo reject the three angels' message na ang loob niyan importante dahil ang pinag-uusapan ay ang pagsamba natin sa ating tunay na Diyos. Nakakakilabot kapatid. Kahit ako habang nagre-review ako diyan, kinikilabutan ako. Bakit? Totoo itong nangyayari. Hindi po tayo gumagawa-gawa ng kwento na para po sa atin. Lagyan po natin ng sound. Ibalik po natin, sayang kasi yan, totoo yan. So, what is Project 2025? According to their own website, Project 2025 will build on four pillars that will collectively pave the way for an effective conservative administration. The project is the effort of a broad coalition of conservative organizations that have come together to ensure a successful administration begins in January 2025 with the right conservative policy recommendations. Sa 2025 pong na gagawin ang United States of America. At sa taong 2025, kapatid, wala hong daya yan. 28 states ang humahawak yan. Ibig sabihin, 28 states of America, 21 ka mga syudad, ang gumagawa na niyan sapagkat yan ay inaprubahan sa United States of America. Pastor, ano yan? Civil in the horizon. Ang atin pong kinakaharap, kapatid, hindi ito basta paligoy-ligoy. Anong taon ngayon? 2024. 2025, ang United States of America, napakaraming kumpanya na sumuporta, napakaraming siyudad sa Amerika na sumuporta. Mamaya ang governor kapatid, mayroon siyang mabigat na binitawan na salita. Aywan ko lang kung inyo itong matitiis. Ito po ay galing sa Vatican City. Tuloy lang po natin ang ating pong panunood. Ang prophecy ng Panginoon, kapatid, siya ang nakakaalam kung paano niya ito ilalabas sa kanyang mga anak. Ang propesya ng Panginoon, alam niya kung kailan ito darating kailan ito mangyayari. Huwag lang natin isarado ang ating mga isipan. 2025, babalik na pala ang Panginoon. Makinig kasi tayo ng maigi. Ang proyektong ito, ito ang ipapasok sa United States of America. At ang desisyon na nanggagaling kung saan ito, kabatid, nanggagaling yan sa Vatican City. Sabihin na, nagsinungaling ka naman. Kaya nga po, ang atin pong pinag-aralan, hindi po tayo pwedeng mag-live na kung tayo ay gumagawa-gawa ng kwento. Nasa mission statement natin lahat yan, na ang pagbabago ng konstitusyon, yan po ay dala-dala na ng United States of America. At ang proyekto na kanilang itatayo ngayong 2025, ito yung collision, kapatid, na magtatayo ng isang napakalaking panuntunan na ang dapat mong sambahin ay ang araw ng linggo hindi na ang sabado tanong yan po ba ay nasa propesya at statement ng ating pong iglesia tuloy tayo mga kapatid in this instance Jonathan Berry a contributing member provides further detail on one of these policy recommendations Uh, in many respects it is a it is a return to something that basically always everyone ever had mm -hmm. um, uh, and it, it's specifically the idea of um, encouraging Sabbath rest um, through discouraging commerce mm -hmm. um, on on the Sabbaths did. Right. Nang araw ng linggo, nagmula yan sa Exodus 20 verse 8. At yung kanya pong pipirmahan jan proyekto ng United States of America, ang pangingili ng linggo, na ang tawag nila diyan ay sabat rest, ang tawag diyan ay false sabat. Yan po ay madidiklara, hayagan, civil in the horizon sa atin pong sanglibutan. Natatanaw na natin kung ano ang takbo ng ating sanglibutan. Susundan lang nating mabuti. Bakit ito kailangan kanilang gawin? Ano ang kahulugan nito? Bakit kailangan nila itong suportahan? Ano ba ang nasa likod nito? Pansinin po natin. In the following video, ito. Stephen Wolf Yan gives si greater Jason insight Wolf. on how this plan will unfold. So how do you order people? How do you order Christians uh, to eternal life? Well, you, in, in an outward way, you uh, you do what you can so that they can worship God and worship God, uh, and uh, the the church can administer word and sacrament. Uh, and how in particular? How would you do that? You'd have Sabbath laws, and Sabbath laws uh, are not to simply to punish violations of fourth commandment, but they provide the to, but to provide the conditions in which people can worship God without distraction. That's the purpose. alam nila ang totoo na ang pangingili ng tunay na Sabado sa Diyos, yan po ay sa Diyos. Ang problema lang, gusto nilang i-emphasize na ang pangingili ng araw ng linggo na siyang Sabat sa planeta, yan ang dapat mangyari kasi ang tala ng minsahe ngayon para palitan ang araw ng Sabado na siya ngayon ang pinang isawalat nila sa buong sanglibutan na yan ang proyekto na gagawin ngayong 2025. Wala naman ikang pinagkakaiba kung magsamba tayo sa linggo sapagkat ang pamamahinga natin sa linggo, siya po yung kumon na ginagawa natin maging sa buong kakristyanuhan. Wala ho tayong magagawa kapatid. Nandiyan na yan eh. Pero ang dapat po natin dapat gawin, masdan po natin mabuti kung ano ang magiging kalagayan ng mga anak ng Diyos. Nandiyan na ho. Tapos isisigaw mong wala. Nandiyan na nga ho. Parating at parating siya. Hindi lang siya warsyak ang dating. Ipapasok natin ang sandilo sa Amerika, putula na itong mga ulo ng mga di musunod. Hindi ho ganyan eh. Hindi ho rebellion ang dating. Ang dating niyan, kukunin ang simpatiya ng tao. Mamaya, malalaman natin, yung pong mga psychology sa buong sanglibutan, yan din ang hangarin. Bakit? Nakikita na nila ang kalagayan ng ating sanglibutan. Pabagsak na ng pabagsak. Kailangan sumunod sila sa isang desisyon. In the following clip, panagalan. Stephen in reaffirms the fact that although blue na laws are considered arcane and religious in nature, they are still considered constitutional. In fact, as many as 28 states to date have blue laws on the books. Ang sandalo, hindi po yan sinungaling sa banal na Ang sandalo, totoo po yan. sa atin pong mission statement sa three angels message, especially the third one. Da kailangan siyang ipangaral sa buong sanglibutan. Isigaw. Sabi yan, isigaw ang katotohanan sa buong sanglibutan. Huwag ho kayong mag isigaw. Huwag ho kayong mag-atubiling mag-like and share. Bisitahin ang ating YouTube channel. Nandoon lahat yan. Bakit hindi natin gawin kapatid kung ang Diyos inutos niya na isigaw natin ang three angels message bakit pagdating sa ating eclesia tinatahimik natin ito kailangan natin itong gawin para malaman yeah, I mean even like the Supreme Samibitan. Court uh in the 19th century at least affirmed that's uh, Sabbath laws roke okay. and and as I understand it's still actually permissible today because they they see it as a you know a day of rest it's not religious and in itself it's actually a secular sort of thing. So I ay yung kanilang isinusulong hindi yung Sabbath holy. Kundi ang isinusulong nila yung secular Sabbath. Mamaya lang sinabi ni Mrs. White yan. Yung secular sabat na kanilang isinusulong, siya ngayong mangyayari ngayong 2025. Tingnan natin kung mauudlot ba yung proyekto na yan. Hindi na ho mauudlot yan. Pirmado na ho yan. Kaya ang atin pong gagawin, In order to force ihanda natin ang ating mga as sarili. As prophesied, these religious leaders will not only look to, but will wield the power of the state to enforce her dogmas. Ang kaaway ng Diyos, gumagawa ng paraan yan kung paano tayo maligaw. Kaya ingatan niyo po yung inyong mga puso. Ingatan ko puso ko. Ingatan natin ang bawat isa na atin pong ilagak ang ating panahon sa Diyos. Atin pong damdaming mabuti, mga kapatid, na tayong lahat ay nasa tunay na iglesia. Tayo po ay mga lahi at binhi ni Abraham sa espiritual. Kailangan matunto natin kung ano ang you know, nais ipadala ng Diyos para the, sa atin lahat. Tingnan natin si Joe Biden. Or, or even protecting the church, you know. So I don't, I don't, want your protection. You know, is Joe Biden really supposed to be punishing me for heresy? Yeah. No. <laughs> <laughs> no. Kinawa um, uh, nilang biro yan. Pero tutuuyan. Kapag hindi ba ako susunod, dyan sa proyektong yan na siyang secular sabat, paparusahan ba ako ng presidente ng Amerika na si Joe Biden? Paparusahan ba ako? Ano sagot ni Wolf? Sabi niya, of course. Biro lang yon. Pero totoo yan. Bakit? Sila kasi ang mag-iimpose niyan. Sila ang pipirma niyan. In the, yan, 2015, the leader of the Roman Catholic Church made history When he delivered a speech before a joint session of the United States Congress during his speech the Pope made reference to the common good spirit the common good In the following video Chad Pecknold elaborates on what the Catholic Church envisions when the common good is realized in the Catholic vision, this sharing of the common good is precisely the way in which our personal goods are elevated. Sabbath laws are a way of publicly orienting us to God, but also safeguarding the common good of the family, the common good of the sacrament of the family, marriage, the common good of local communities, the common good of, indeed, Holy Church. And the state. In making such laws sets a limit. Itself must set the limit. Amen. Ano po ang kanyang idinadala ngayon sa Amerika? Yung common good. Yung ikang dinadala natin ngayon sa buong sanglibutan, lalo tigit sa United States of America, yung pong common good kabutihan ng Pilip, kab kabutihan ng planeta, kaayusan ng planeta, kaayusan ng lahat kapatid para sa mga mamamayan. Kabutihan po lahat 'yan. Kaya kahapon, kanilang umaga, pala tinalakay natin kung ano ang gawain ng pare, ano ang gawain ng Pope sa Roma, ano ang kanyang ginagawa. Puro kabutihan yan, kapatid. Kinukuha ang simpatiya ng buong sanglibutan para ipasa ang common good at ang common good na yan, kapatid, ang nasa ilalim niyan, yung Sunday rest day, ang tawag nila diyan, Sabbath Sunday. Pansin niyo po? Paano ngayon yan? Yan na ang itideklara sa uh, buong sa The public ordination to God is something that has suffered badly in recent decades, but it is easily restored. And I would say it is enacted and in, uh, in And continues to be on the books uh, in many different states in the way of blue laws, of Sabbath laws. If you've been following our disputes, we've been uh, proponents of Sabbath laws. A restoration of the Sabbath is the most concrete and material gift that we can give to our nation. Amen. <laughs> Restoration of the Sabbath, yun yung ginagawa nila ngayon. daang ang Sunday, ang linggo, gagawin nilang Sabado. Rest day na kanila pong ipoproklama. Wala naman ho tayong masamang sinasabi. Atin lamang tinutunghayan, kapatid, kung ano ang mangyayari sa susunod na yugto ng atin pong buhay. Habang tayo Sunday advocates sa are pulling all the stops and the have last. made it unmistakably clear what their agenda is the real question is are we paying attention a public orientation to god then reflected where reflected in concrete ways in national holidays in civic liturgies in laws indeed sabbath laws sunday laws that would require a cessation of what Commerce then, could cease and we could national be free rest day for one day for God. Amen. Ang gagawin nila dyan, magiging National Rest Day, ang Sabbath Sunday, na yan po ay pangpalit sa banal na araw ng atin pong Panginoon. Yan po ba ay gawa-gawa natin? Hindi po. Sinusundan lang nating mabuti, yun pong nangyayari ngayon sa atin pong sanglibutan. Kasi gusto ng Panginoon, kapatid, Get back to God, God faith, life, and family. A... They said, We are on a mission to turn our nation back to God. We'll have a responsibility on the right. right now to call our nation back to God. There is no separation of church and state in the Constitution or Declaration of Independence. It doesn't exist. Well, tell me about no separation of church no, and state. No, no, California. State is the body, church is the heart. You take the heart out of the body, the body dies. We should be instilling God in the classroom, instilling God in the workplace, and in all aspects of society. We are supposed to have the government bowing the knee to the church, not the church bowing the knee to the government. Amen. According to Deuteronomy 6, in the context of traditional family in the home, we are to diligently instruct our children to love God and to obey His commandments. In God's Word in Exodus 20 18, it says, Remember the Sabbath and keep it holy. Uh, probably we should be debating a bill requiring every American to attend a church of their choice. to see if we can get back to having a moral rebirth. Ang minsahi po na dala nila mga kapatid para po yan sa ating kalagayan bilang mga tunay na eklesya at tunay na lingkod ng Panginoon. Ano sabi nung mga matataas na tao? Kailangan hindi paghihiwalayin ang reliyon at ang gobyerno. Kailangan silang magkaisa. Ano sinabi ng bandang huli? Hindi pwedeng yumuko ang gobyerno sa eklasya, kundi ang gobyerno yuyuko sa eklasya sapagkat ang dadalhin na isang batas ng United States of America, sila ngayon ang magdadala at yuyuko sa kapangyarihan ng Santo Papa. At yung kanyang mensahe sa Laudato Si, yan po ang kanyang dadalhin na gagawing batas. Iimpos po yan. Huwag ho kayong mag-alala. Darating at darating tayo dyan, mga kapatid. Gisingin natin ang atin pong mga diwa. Oo, dito po sa ating eklesia, sa atin pong denominasyon, sa Pilipinas, maluwag tayo. Nakakakain, nakakahanap buhay tayo, nakakaliwalayon pa tayo. Oo, ginagawa ho natin yan. Pero pakiusap po natin sa bawat isa. Huwag hong magkumpiyansa sa atin pong pananampalataya. Pananampalataya ang atin pong pinag-uusapan dito. Gusto nyo pong makita ang mga writings ni Mrs. White at ang writings ni Pope Francis kung ano yan. Sunday, like the Jewish Sabbath, wala naman yung ikang pinagkakaiba yan. Dahil yung banal na Sabado na iniingatan ng mga Hudyo, katulad lang ika ng ating iingatang linggo siang araw ng pamamahinga. Pero compulsory po yan, mga minamahal. Walang magagawa ang tao dyan kung hindi tayo lalakad at mabuhusan ng banal na espirito. Sapagkat ang gagalaw dyan ay ang goberno. Walahong magagawa ang mga mananampalataya. Kaya ang ating tanging pag-asa ay nasa kamay ng ating pong Panginoon. Ito pong lauditium yan po yung latest ngayon na sinulat na ang laman yan, compulsory. Matatakutin ang bawat isa kung hindi natin yan masusundan. At sabi po rito ng isang psychology today, ang sabi po ng isang matalinong doktor, resilience, the Sabbath and the planet. Wala hong pinagkaiba yan doon sa mga testimony. Wala hong pinagbago yan, kapatid. Ang pinakamasaklak lang ay ito. Tandaan po ninyo ang isinusulong ngayong 2025 sa United States of America. Proyekto na pambuong mundo ang itong tinatawag na secular sabat. Narinig nyo po kanina? Ang secular sabat, yan po yung ipinalit nila na pamamahinga sa araw ng sabado. Ang tawag po dyan ay false sabat. Ayaw ng Panginoon, kapatid. Insulto sa Diyos yan. Basahin natin. Iisa-isahin natin. A Sabbath or Sabbatical need not have a religious connotation. A secular Sabbath is as valid as a religious one. Wala ikang problema sa ating i-impose yung araw ng linggo gawin natin pamamahinga. Wala ho ikang problema dyan. Balit okay yan. Okay yan. Kaya marami pong madadaya at maraming susunod. Bakit mga kapatid? Hindi natin sinusundan ang propesya ng atin pong Panginoon at ang mission statement ng atin pong iklesya na yan po ang dapat panghawakan nating mabuti. Mamayang umaga, bukas ng umaga, ang series number 7 natin dito po sa Civil in the horizon, malalaman natin, kapatid, kung paano ilalagay ng Diyos ang kanyang mga anak. Sino itong mga anak na ito na ilalagay ng Diyos doon sa safety na lugar at sa safety na panahon at pagkakataon na hindi tayo madadamay diyan. Ang Panginoon ang bahala, kapatid. Hindi tayo nagdadagdag hindi natin binabawasan ang salita ng Panginoon. Siya po yung mamalagi sa ating pong iklasya. Siya po yung ating ikabubuhay sa huling panahon. Nga minamahal, mga kaibigan po namin, Luzon Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang dako ng mundo na narating po ng aming mga tinig, gigisingin po tayo ng katotohanan sapagkat ang katotohanan at argent message from the Lord. Ito yung pabilisang mensahe ng ating Panginoon na dapat huwag kalimutan ng kanya pong eklasya, ng kanya pong mga anak na naghihintay sa kanya. Ito yung panahon, kapatid, para ihanda natin ang ating sarili at ilagak natin ang ating buhay sa ating pong mahal na Panginoon. Ito po ang ating dalangin sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen.